Tawag ka tulad niya. Tubig. Ni. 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 Agtong tatuwa. Bulong. Sare doon. May pinamik na sana. Pagkabagat ko sari-sari. May pinamik na sana. Ay, ito. Ano? Ano may pinamik ako? Ay ko. Hindi ka na ninyo. Hindi ka na ngayon. Pagkagat ka gano'n eh. Ano? Ganda? Ganda? Pot sari na ka to. Two viewers alone. Ano? Malang gamot. Ito mo ko. Na ano? Laging puyat. Muna. Sa si Nicole? Sa kanila na to makali. Hindi pa nagsisik-ang. Sarul ba ka dudara na ilan? Oh? Tagtanggal na ito tayo. Sir Romel. Hello, Sir Romel. Tot. Itulong ko. Sound check, sound check. Ano yung sir po? Yung phone. Yoshi. Two viewers alone. Nayaan niyo. Kat si Apo. Ay si Apo. Kaya ba ni pero ilan daw? Narisangit kaya ako. Asan na? Amen. Yung pong white. Isidro Peñaranda. Ano naman? Saan na? Dari. Alin? Pulpul na sa. Bumili. Parang Bakit gawa? na parang Itong bagay ka magkakatawa ko. sakit ng ulo ko. Ay, viewers. Eh, viewers hello. Straight yung puyat. Kaya puro live lang muna tayo. Para kahit pa paano. May sandong yung dala. May sandong yung dala. Eh? Sando. Ano tayo?
Init. Ah. Oh. Kantahan na mga idol. Isidro Pinyalan. Nagliluwas ako mong kanina. Hmm. Ah. Ito rin. Dito sa mga Tutok ko rin muna din yung tripan. Marot. Hindi ko na kaya. ano na? Ano kaya? Ano signal? Ako? Baka din ako. Ano kanta mo, Tot? Ano kanta mo? Pinaka-aw-aw. Multo. 360-degree integrated core training. This is Les Mills Core for stability, control, and athleticism. Anytime, anywhere. Nakaka-hard. Try it on Les Mills Plus today. Kantahan tayo. Masakit ulo. Bumibang malalim, bumibang na. At pagkasakali, namamaligmadala. At mababala, di ba kami mag-isa? Kala ko'y kaya pa, beses may tumatawag pa. Tinaon naman na ang lahat, tinakpan naman na yung sugat. Ngunit ba't nanandi pa rin hirap mo? Ano ba wala? Ay masaya. Kahit saan dahan-dahan, hinihiling ng buhay. At kaya, inandalo mo ko bawat gabi. Ano ko yung Bruce? Boss mo talaga ako. Nalagiri, hindi na pagdagising. Ayun, bros. Kasi nga po, 1 AM, nag-message ako kay Jobbers. Pwede sama kayo sa challenge. Magkaragat ikaw, itry sana. Ayan yung challenge. Paano? Magkaragat. Pwede siguro? Pwede, Kuya Bruce? Salamat, Kuya Bruce, sa suporta.
Hello, hello. Sa dagat na ito. Laban ng uniform. Ang dalang Seven viewers lang. Wow. Kikita, mo'y ramdam pa rin sa dilim. Isidro Piñaranda, mega love shout out. Salamat kayo bro sa suporta. Don't forget to thumbs up sa host. Dito rin ang ulo ko. Power tap po, power tap. Pa-share ng live. Next. Ay, sorry. Mas mariray na din yung mic na. Eh, baby ka, ang ano pa lang sa limig. Unod to. Oo. kuko to. Rangog na. Ani kaya ako pa. Pag-aray yun, Tama, dinawag anak. ko ganyan. Sandal nga ako nak. Masakit ang ulo ko nak. Mega love shout out sa yung viewers. Power tap. Power tap po ng live. Don't forget to like and share. Oh, tuto na happy. Hindi kung kinakaya na bumangon na isa kama. Ginawa ko na ang alam, di ko makama. Sakali na magbago ang isip mo, ako'y lagi lang naman nasa gilid mo. Kaso nga lang kahit na anong pilit ko, ako'y di mo nakikita. Pero tanggapin di mo na ako kailangan. Sana'y may nilabanan mo. Anong nangyayari sa tayo hanggang sa huli, tuluyan kang kakalimutan na. Ayoko pang mawala ng pag-asa. Mga mata mo'y kasalanan ko. At kahit anong ako'y kung pagkukumpari, ay tila ba ng kalimutan na. Kalimutan ka na bang pagsabihan? Balikan ko'y tinatapik. Paano ko ito tanggapin? Ay kayo di nababalik pag naaalala kita. Luhay di maipahit na, at may wala namang bigyan. Di na ba talaga magbabago ang isip mo? Yan na ba talaga ang ikakatahimik mo? Kasi kahit na ano pang ko, ako di mo nakikita. Hindi mo na ako kailangan. Sana na may nilabanan mo. Anong nangyari sa tayo hanggang sa huli, tuluyan ba ng kalimutan na? Ayoko bang mawala ng pag-asa? Mga mata mo'y kasalanan ko. At kahit ano pang gawin, pag-uwi
Hello po. Nasaan sila, ma? Nasaan sila? Good viewers. Ako po sila kayo, nakahiga ako kasi masakit ulo ko talaga. Hindi mo na ako kailangan. Sana na may nilabanan mo. Anong nangyari sa tayo hanggang sa huli? Bakit? Uli ka na ni. Ang mawala ng pag-asa. Hello, mega love shoutout sa 14 million viewers. Hello, mega love shoutout sa 14 million viewers. Kuya Bros. Masakit yung ulo ni Jason. Kuya Bros. Masaya mo ka. Kuyat po. Masaya. Kuya. Load lang po kayo dyan, tsaka pwede ka mag-request. Pwede kayo mag-request ng song. Hindi ka naman ano. Sakti ang lang. Di kasi. Isang oras na lang. Halika't sumayaw sa ilalim ng bituin. Habang ako'y nakatingin sa'yo, malamang tumibang ng pipilitin. Saksi ang langit sa'tin. Tatlong sunod, Kuya Bros, nanong Kuya Bros na. Isang oras lang tayo. Sa pag-ibig ko. Halika't sumayaw sa ilalim ng bituin. Habang ako'y nakatingin sa'yo, malamang kung ibang pipilitin. Saksi ang langit sa'tin.
magandang ano na ba sa atin hapon? Hapon. Hello po. Same sarap yan ng Argentina party. Diyos ko. Masakit ulo ko. Bigyan mo na kay Nene. Malaki pa yung oras. Ano ba yung oras? Pagkakaras na. Malaki na yung oras. Umiibig sa'yo kahit na ako ang bukso. Buti na lang, buti na lang. Traitor. Ayun, kabalakas na yan. Galit, ang malakas Traitor. na eh. Nandene ako. Nandini ako. Wait, malakas na yan yung boss. Sana ikaw naman. Ano gusto mo kanta? Baby Shark. Baby Shark? Gusto mo? Ay, may lobo. Baby, gaganyan mo na lang yung dito para malakas. Naimbigyan mo sa loob po. Ano, 9-6. Shout out to all your family, paring Jason. Shout out po kay Amy. Masakit po Kuya Bruce talaga. Hindi ko kaya. Sabay ka sila. Ihilo ko. Grabe pang init. Ikaw, alam mo yan. Kasi, ay, na-remember. Ay, hindi ko tayo lang. You betrayed me, and I know I should never feel sorry. During your holiday, I talked around, and we were together like two true lost. The
Compact version. Ano pa? Ano pa? Tiyakin naman, baby. Ano pa? Happy year. Ano, alam mo yan? Ano yan? Yung ano mo? Tiyakin naman. Sabay-sabay. Sabay-sabay. Opo. Sun damaged skin? Use Vaseline Serum Burst Lotions with Glutathione, Hyaluron, and SPF. Review ko sa loob. Ay, Ay, sabay-sabay tayo. Dali na. Alam niya ni Dodi. Salamat sa TV. Meron ka dyan sa Dodi. Tatapusin niya si Dodi. Hello po, 6 viewers po. Salamat sa'yo, sa'yo yung may idol. Ito kay Lucy. Bye.
Ano pa? All by myself? May idol. Ay, my idol. Ikaw naman pala yung my idol. Tama naman kanina, tapag buko niyang third, magsasabay-sabay, tak si Ate Lily daw, yung takati daw sila. Ano yan? My idol? My idol. Ito, baby? My Chucky should be my doon. Kasi high in calcium and vitamin D to help make my bones strong. Meron din po. Idol ba din? Yan? Bumblebee? A pretty little baby. Ay, alam mo, ay oo nga, yung Pretty Little Baby. Ganito sa kami ngayon, ano DLC kami. Pretty Little Baby. Kami ngayon DLC, meron na kami bagong kanta. Mahaba yun. Hey
the tower. Under the wire, carrying the lady. Galing ay ni Yushi. Apir, ilalaban ka na doon sa school na kanta? Opo. Ano? Ano naman? Tot, tignan namin tot. Ay, apat sa patsa naman. Apat sa patsa. Alam mo, di ba dyan siya yung practice kami? Serving face, but yellow teeth not giving? Try new Close Up White now. Our Ayan na, ayan na. Ganda. Patulog na si Jason. Uy, galing na ni Yushi. Ano pa? Anong gusto mo? Ano pa? Anong green light? Green light, red light. Ano? Ano tayo, Ben? Maging sino ka man? Ano? Yan naman natin hiling. Ano pa? Ano pa yung mga kinakanta mo? Ano nga yun? Yung mga kinakanta mo pa? Tagalog? Ano yun? Opo. Crazy frog. Ano yun? Ano? Crazy frog. Dahanan. Sarap ba? Crazy frog throat. Tawag ko yung sabi sa likod. Ay, sinisingin ko ni JJ. Ay, nanonood lang siya.
ba yan? The moment of truth. And he looks at ready, talking. Wala? Ito na, ito na. Sige nga. Sige nga, sige nga. Sige nga. So, bakit walang sound? Ganun lang yung lyrics. The all-new Jollibee app. Mas madali na mag-order ng Jollibee favorites mo. Download now. It's so normal to not want to be. Alam mo yan, Bumblebee? Bumblebee. So, Thank you.
Eh, ano yun? Lobat. Lobat. Galing ay niyo si Apir. Apir. Lobat na po. Yung speaker. Pwede nga nagdagat? Eh, pwede. Ay, ang ganda mga nagdagat. Tani, matarog na muna. Ay, Macbal! Hello po! Mega love shout out, Macbal 23. Hello po. Call ka dyan na call. Ay, mag-relive na sana. Maranda ako. Mani makatulog dito. Hello po sa 5 million viewers. Salamat po sa pag-stay sa live. Magre-relive na lang po kami maya-maya po. Thank you so much po. Relive na lang po Sakit kami. po kasi yung ulo ni parang Jason TV. Hindi Magpapahinga na kinaya. Ayun po. Maya-maya siguro anong oras? Mga 3 p.m. Mga 3 or 4 or po. 4 p.m. Hindi na kinaya. Bye-bye po. Bye-bye na, Joshi. Bye-bye.